Ganito yung dapat Oo. yung paa sa dulo. Oo, yan. Dapat dyan pa sa dulo. Okay na yan pag may boots ka na. Walang problema yan. Dapat ganito position ko. Hindi ganyan. Oo, okay. Oo. Yan. Tapos yung mata doon. Huwag ka titingin ng malapit dito. Oo. Yan, di ba? Dapat dito. Yung chain. Yan. Oo, di ba? Yung wide continue mo na. hawak ka lang ha. Oo. Oo. Pag ganyan yung motor, di ba? Ganun, di ba? Oo. Oo, di ba? Mas madali. Oo, di ba? Oo. Oo. Na ano. Oo. Mas may ano ka. What's up mga katropa Pits? I'm with Martin. Eto excited kasi mag-dirt bike daw kami. First time ko ma-experience. Mag-dirt bike kung papahiramin ako itong kaibigan ko. Pwede. Ano ba? Papahiramin mo ba ako? Papayaramin kaya sabi mo, dala ka lang ng Kaya nga pinili ako ng lumang helmet kasi medyo ano daw doon. Importante. Medyo Ride safe. ride safe. Eto men, medyo excited lang. Kasi first time ko masubukan to, just in case makasubok ako ngayon. Yun. Tignan natin mamaya. Ito si Martin, magaling na to eh. Nagti-360 to sa taas. Talento. Alright man, kita-kita tayo mamaya. Tignan natin yung mga action doon mamaya. They know that I need the right electricity to move my disco feet. They know that I need a rhythm of ecstasy to get the disco feel. Baby, Lakas ito eh. Siya nga. Sabi na, pick up ka lang, truck ako. I wish makabili rin ng ng sariling dirt bike. Yan mga kamagang, malapit na kami. Unang nag-dirt bike kami, anong feeling mo? Parang nakakatakot? Hindi naman kasi kontrolado mo pa rin naman ang motor eh. Ayan guys, yung mga daan dito. Sobrang maputik. Saan ka natumba noon? Saan ka? Doon. Dito rin? Ayun, dito na sila. Naririnig ko yung mga tunog ng ng dirt bike. Oo, marami nagpupuntahan dito. Yung iba mga professional rider nga. Kita mo dala nila talagang malalaking van. Dito kami. Dito na kami. Baka na. Sige. Yes. In-adjust ko eh. Medyo mas nakakapako na yung... Eh, kung gusto rin yan. Ganito yung dapat Oo. yung paa sa dulo. Oo, yan. Dapat dyan pa sa dulo. Okay na yan pag may boots ka na. Walang problema yan. Dapat ganito position ko. Hindi ganyan. Oo, okay. Oo. Yan. Tapos yung mata doon. Huwag ka titingin ng malapit dito. Oo. Yan, di ba? Dapat dito yung chain. Yan. Oo, di ba? Yung wide continue mo Oo, na. hawak ka lang ha. Oo. Pag ganyan yung motor, di ba? Ganun, di ba? Oo, di ba? Mas madali. Oo, di ba? Oo. Oo. Na ano, Oo. mas may ano ka. Oh my God.
Galing. Galing. Sabi ko dito sa kay Martin, pag ako niyan, patayin na ako. Bumilib tuloy. Sanay na sanay din. Ilang years ka na nagaganyan? Nag-race ako 2003. 2003 pa? Puta, tagal na pala to si Tabs. Pero hinto rin eh. Pero pag sa Pilipinas, Oo. tuloy-tuloy karera, dito lang yun. Kasi doon, Taga saan ka sa atin? Iloilo. Oo, Iloilo. Saan yung mga tournament yun nun sa Pinas? Saan kayo nung naglalaro? Cebu. Oh, nagdadayo talaga kayo? may sponsor sila. Sponsor myself. Sponsor myself. At saka yung province. Alam, mamamatay ako nung takbo mo kanina. Ay ko, Kita mo ilang ikot na ako. injury na ako na. Yeah, isang Pero practice lang talaga, no? Practice lang talaga. Every week, at least 2 to 3 times a week. Oo. Basta mainit lang o hindi umulan. Isa pa. Ingat lang, men. Yan si paring Martin yan. Kaibigan mo. You still so fast, pare. Nice to stand. How are you? Hi. How you doing? What's your name? Iraj. Eros Russell. Yeah, Nasser. Yeah. Nice to meet you. Do you have balut? No? No. Balut? No balut? Ang balut. Yun yung balut, ha? Yeah, he eating a lot of balut. That's why he's fucking strong. Is your buddy? Yeah. Oh, New recruit. He's a beginner like me. okay, that's good. Yeah. Now, before just only me and Emerson, right? Yeah. Now, there's like 20 Filipinos riding now dirt bike. No way. Yeah, that's why I keep recruiting. That's awesome. Yeah. Now we have a BCFMX club. British Columbia Filipino Motocross Club. Here you go. Oh, Filipino, go Filipino. Yeah, you have to join that group, man. Yeah, why not? If you know how to eat balut, yeah, that's I good. know, let's do it. Oh, look at that. This guy's everywhere. He's a good guy. Oh, yeah. We used to be, he was kid. All He was right. kid when Kim here, he was Kim with his Yeah, dad. 2006. What was it, 2006? Yeah, no, 2006. 2002, Oh, 20 years ago. Oh, Yeah, he had no wife, no kid. That's how he does. That's my house. oh, that's... I got here too early this morning. Yan, subok ulit tayo. Pag nakondisyon yung kamay mo, okay na yun. Sa totoo lang, mahirap talaga mag-dirt bike din pala talaga. Dapat kontrolado mo kasi kung hindi sisimplang ka talaga eh. Pag tinitignan mo lang siya yung ibang tao, pag nagde-dirt bike, akala mo ang dali lang. Nila, kaya yung Akala mo ang bilis lang mag-dirt bike, pero ang hirap. Slow lang. Yeah. Sarap pala mag dirt bike. Ito yung ano namin, teacher namin. Magaling na yan.
Ito lang sa mga beginner lang kami muna. Yung mga kabagang, ito pauwi na kami, magagas lang si paring Martin. Nalagyan na ng gasolina yung motor niya. Nagitamit namin kanina. Kabagang sobrang saya mag dirt bike. Kanina talaga enjoy na enjoy ako mag dirt bike. Parang ayaw ko nang bitawan yung motor. Ay shit, sabi ko. Sana makabili rin ako ng sarili kong dirt bike. Napakasarap mag dirt bike. Kaso lang wag na wag yung gagawin pag wala pa kayong experience sa mga pagmumotor. Wag muna kayong mag ano yan. Kailangan nyo ng proper practice talaga.